Hello guys, welcome sa ating YouTube channel. At ngayon po, nandito po tayo ngayon sa... Saan guys? Capita View Deck. Correct. Hello guys, welcome sa ating YouTube channel. At ngayon po, nandito po tayo ngayon sa... Saan guys? Capita View Deck. Correct. Ate, shout out naman. Taga saan po kayo? Ano? Taga saan po tayo? Saan po kayo? Ulit. Wala pong ganun. Walang ulit-ulit. Oo. Ano ate? Di ba mahangin dito sa bukid? Sobrang hangin. Grabe oh, ang ganda. Nakaka-relax. Nakaka-relax po kayo dito ate? Ate, next time ha, invite ko kayo ha. Alam niyo yung napuntahan ko dyan sa ibaba, sa may Bayawas. May na-discover po akong post ko dyan. Kaya sa susunod, ha, ate, may naman kayo dito, ang ganda nyo. Wow, sana po. Woo! So yun guys, sa susunod na vlog, kasama ko sina ate. Dito lang po ito sa Capita View Deck. Guys, thank you! Bye! Bye-bye!
lang sa aking channel. And siyempre po, nandito po ako ngayon sa Tampok. Hello. Awit lang. Meron dito! Dito kayo! Oh, bantay dito! Dito na! Sino ka? Ako ba? Pasintabi po. Napadaan lang po ako dito sa falls. Kayo po ba yung bantay po dito? Oo! Ah, Sino ang pagkain? Paano akong bantay dito? opo, nag-alay na po ako ng mga pagkain. Opo, kumpleto na po. Sige! Basta walang masasaktan! Titirain ko kayo ng baston ko! Opo. Manusunod po lahat ang pangaputos po ninyo. Mahal na bantay, salamat po. Malikot ko na! Thank you po. Malikot ko na! Nasaan yung bantay? Nawala na siya. Biglang nawala yung bantay.